Akala mo ha? Akala mo, yun na yun? Meron pa kami natitirang mandok. Cake lang yun. Masakit. Bawi na naman! Wow! Katugtog ka? Oh, ito surprise na, surprise! Ay, tugtog kan sapay! Tagakat! Talikod ka, talikod ka. Salamat sa ano. Salamat sa Walang arinakan ko, aking itlog. Talagang itlog. Happy, happy, happy. Happy, happy. Happy, happy. Happy. Taga-catch me ano? Welcome back to my channel. I'm your friend Virgie. Never been touched, never been kissed, but totally damaged. And dito na to ay may title na Sino ang Virgin? Yay! Charay. At syempre, hindi lang po ako nag-iisa. May kasama ako si Carla Soler! At saka si Ronald Sator! Yay! Hoy! Okay, magsisimula na po tayo. Yan, ganitong mechanics ng game. Ganitong mechanics ng game. Yes, po. Sasabihin kung sino ang marupok kasi lulublob. Ganun. Okay. Okay. Dapat sikat question, mamang. Question number 1. Okay, question number 1. Tayo, mama. Wait kayo, wait lang. At pasok na tayo ang... Sino ang pinakamatalino sa inyong tatlo? Question number 2. Masitag kayo pa, sige pa. Sino ang may maraming jowa? Hindi ito ko! Okay, next question. Question number 3. Ako kasi kami hindi pininarong tayo. Kasi kayo kasi kayo pa yun. Saan tayo matatayuan? Sino ang pinakasyunga sa inyong tatlo? Paulog! Paulog! Bakla! Bakla na magla! Question number 4. Question number 4. Sino ang pinakatsaka?
next question. Sino? Sino ang virgin? Never been kissed, never been touched? Oh, wala na akong question. Okay, next question. Oo. Sino ang, Oh, sige, tigay na eh. sino ang marupok? Aminado! Sino ang pumatol sa duleng? Sino ang pumatol sa umol? Sino ang bibili ng flowers at cake para sabing binigay ng jowa? Next question. Yes, question. Sino ang mahilig sa baila? Almusan ni Baklan! Almusan! Sino? Next question pa ya! Sino ang mahiling sa kalahi? Almusan ni Baklan! Okay. At dyan po nagtatapos ang ating vlog. Bye-bye!